Hello! Ako nga pala si ReverseGuy. At guys, ngayon, gagawa tayo ng training video about dito sa Marvel Super Wars. Ano bago ang lahat, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Pasensya na kung hindi masyadong maayos si audio ko ng mga nakarang araw kasi medyo wala tayo person. Okay, so ngayon, kahit na paano meron na tayo, so medyo balik na yung ating energy. So ngayon, since ito lang yung pinakagamay ko, no? Si Hawkeye or si Hawkeye, mga kaRG. Ito yung isa sa mga madaling hero dito. I mean, kung naglalaro ka ng Mobile Legends, panigurado, Mia type to. Alam mo naman, kaya naman si Mia. I mean, kung Mia user kayo, I prefer Hawkeye. And lower rank, syempre, bago mga heroes. Isa ito sa mga default heroes na meron ka. Malakas naman siya. And lahat naman heroes ito, kahit pa paano. Medyo balanced naman siya kahit pa paano. Kahit na may mga nagsasabi na medyo OP sila, Ant-Man. Ako, personally, parang ang OP ni Ant-Man kapag malaking form. No, imagine, ang laki niya masyado, tapos lilit yung kalaban mo, yung passive. So, medyo overpowered nga siya. Pero in terms of, medyo lang naman. Pero siguro, based on skills pa rin naman. Siguro may mga nakalaban na talaga sila na magagaling. And siguro na medyo na-hype lang ako kasi ang ganda din talaga ng kultura ni Ant-Man. Pero, ayun nga, balik tayo dito sa topic natin. Si Hawkeye, mga kaRG, kung kilala nyo, ito yung sa mga Avengers, mga unang Avengers, no? So, explain muna natin yung build set. Excuse me, build set. So, meron ako ditong Twilight Bids. Attack speed purposes to. So, ginagamit ako to ngayon ng jungle, no? Para medyo advanced tayo since yun yung mga natutunan natin. Yung mga natutunan natin sa Mobile Legends, i-apply natin dito. So, gamit ako dito ng Twilight Bids, which is plus 50% attack speed, no? And of course, may mga special attributes na rin about sa jungling. And then we have the Hunting Greaves, attack speed din. Most probably, puro attack speed siya yung build ko dito. Attack speed and then may critical, no? Kung mapapansin nyo, medyo mahina, no? To be honest, yung mga marksman dito. Hindi ganun kahapde. Pero, unlike sa Mobile Legends, pero kung makikita nyo naman, yung speed niya naman, medyo mas mabilis, no? Hindi ko lang sure kung gaano kabilis, no? Yung basic attack nito per second. Pero, for sure, mas mabilis sa Mobile Legends, okay? So, yung first skill niya, kung makikita nyo, arrow siya na nagda-dash na gano'n, tas ayun, kapag tumama dun sa kalaban, syempre may damage, syempre, and malakas yung damage niya, parang yung kay Mia, parang yung ano siya, wait, design na mismo, hindi ko masyadong familiar, pero ang ginagawa ko kasi kapag tinarget mo siyang gano'n, tas babagal, yan, may cooldown, and then plus 80% physical attack na rin, nakalagay. So yun, most probably kapag tinamaan mo siya ng first skill and then second skill, mas lalakas yung capabilities or mga abilities nitong ni Hawkeye. Okay? Hindi siya masyadong nagre-rely sa skills, no? And basic attack rush since marksman siya. Pero since dalawa naman yung mga abilities dito, which is parang may retry ka na, tapos may heal ka pa, no? Heal kasi heal yan dati. So ayun, may deadly lich na tinatawag, or yun nga, retribution. Kahit pa paano, medyo makasurvive ka naman na dito. No, and more, if I'm not mistaken, level 4 ito nag-unlock or level 5. Try natin. Hindi ko alam kung para sa... okay, so level 4. Yung ulti niya naman, mga kaRG. Ayan, no? Aatras, and then may parang barrage na bababa, no? Dun sa area kung saan mo siya tinamaan. Oops. Uy! Na-first kill tayo ng isang AI. So, medyo magaling dito yung AI. Huwag natin dito. Pero napatay ko rin naman siya. So, counter lang. So, yun mga kaRG. I'll sabihin na yung mga skills niya. Basic lang. Ito yung mga pinaka-basic na hero. Yung pinaka-madaling gamitin na hero. Gaya na sinabi ko, hindi siya ganun kalahas. Pero hindi rin siya ganun kahina. Okay, so madali na siyang gamitin. And kumbaga sa ano is, handy siya. Since ito pa lang naman yung mga heroes mo, ilan pa lang. And I prefer ito nga, no? Bigyan mo ng Deadly Lich. Since yung enhance niya is may attack speed boost. Which is makakatulong na rin sa'yo kapag nakikipaglaban ka. And at the same time, mga kaRG, yung ulti niya, no? Meron ding atras effect. Okay, so yung atras effect na yun, medyo okay din yun.
Okay, so ayun mga kaRG, sana gusto yung video na to. So like, comment, and subscribe. Abangan ko kayo sa mga susunod pa nating tutorial videos. Hanggang sa muli, ako si ReverseGuy. Booyah!